Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulul. Diba? Pansinin nyo naman ang ganda ng green screen ko. Nag-upgrade na tayo. Maraming salamat sa lagi nanonood ng ads dyan at hindi puro angal. Diba? Pwede ko na itaas yung kamay ko ng ganito. Woohoo! So, simulan na natin. So, maglalaro tayo ngayon na tumawa ka, talo ka, 10-year challenge ka, lahat ipagsasama-sama ko na to. Dahil sobrang dami natin dadaanan, basta kung ano-ano na lang gusto mo. So, basta pag tumawa ka, talo ka na ha. Wala na tayong buhay-buhay ha. Dagdag lang sa edit ko yung tinatamad ako. Simulan na natin. From Service Rants and Raves 2009 Leak Repair. Hindi ka nga dapat matawa dito, dapat malungkot ka eh. Na ganito ang proseso sa Pilipinas. Ano ba, Maynilad? May kanta ka na nga eh. Mahal kong Maynila. Sige na, parang awa nyo na. Tapusin nyo na yan bago dumating ang 2029. Sunod! Punyata! Hindi ba yung general yung humawak sa kanya dito sa gilid, ha? Hindi ba siya to? Sunod! 2009. Diba? Bakit na parang talo na ako? Nakakapanghina. Pag talaga si Ed, kahinaan ko si Ed, okay. Wala akong laban pag KMJS ay tatapat mo sa akin. Maraming salamat. Sunod! How hard did aging hit you? Ay, hindi ko alam kung pwede ko ito pakita, so... Sunod! 10-year, ba't may S? Thanks, fo sa like. Tayo na kulang sa... Hindi ko maintindihan yung like sa hahay. Ano ba yun? It's not a thing. Siguro dahil para extra effort yun eh, na ihahaha mo na lang kaysa i-like. Pero, what does that... Ano yun? Ganun ka na ba ka-engrossed sa self-satisfaction galing sa ibang tao na kailangan pa nila mag-effort pa ng onte para sa'yo? May ganun ba ka-special tingin mo sa sarili mo? Pero kung gano'n ka-special, di sige, good for you na mataas ang confidence mo sa sarili mo. Pero naawa ko sa mga friends mo na kailangan sakyan yung kasyalowan mo. Sana after 1 year lang magbago ka na ha. Sunod! From Filipino memes are the most powerful memes in the world, oh. これがあなたの Ah! ですか Baka? ガラ、ここは一旦引くのよ。では私の番ですね Ano to? Dante Gulapa-kun! Idol ko yan ako, i-add nyo siya sa friend, sobrang cool niya. Sa lahat siguro ng mga naging meme dito sa Pilipinas, siya yung talagang active, mahal yung mga kanyang fans, okay? Sunod! Maraming salamat. Jotaro! ディ Lagi na lang. オほう向かってくるのか Oh! 逃げずにこの Yes! Alam mo na eh. 来るのか近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでなほうほ Ho-ho! う十分近づ Yung く pala の tulog よ ng ano yun naman. 無駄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 無
Inaantay ko yung maganda na part. 1秒経過2秒経過3秒経過 Yes! 4秒経過ロードローラーだ From Christian to Bilio. Yep, alam mo basta may 10%, kahit 1% na lang Pilipino. Pinoy pride, di ba? Pero yung mismong bansa mo na nandito ka, hindi ka tumutulong sa pagpulot ng basura, kasal ka sa kalsada. Ang gusto ko magkaroon ng Pinoy pride yung mga matataas sa posisyon. Hindi yung mga mamamayan lang. Kasi mas malakas yung impluensya ng mga yun eh. Proud pa ba sila? From Dan Cisneros. Ulul. Pala yung bagong hero na naman ng Mobile Legends. Pa-cancer ng Mobile Legends. I'm so proud of this community. Sunod, from Leo, naiyak siya kasi hindi na siya abot sa kanya appointment kasi traffic. Okay, relax lang kayo. Hindi tayo dalawan, hindi rin tayo Duterte. Tayo ay pro mamamayan lang, di ba? Nasa common sense naman natin yun kung maganda o mabuti isang bagay. Sunod, Tito Boy Kun, tama na. なぜ弱いか Sex o sakal, pumili ka na, Sasuke. Bugbog na siya. From Imong Mama. Sarado ba? Ano bibili mo? Bakit yung sigarilyo? Wala, sarado. Sarado? Oo, sarado. Kailan magbubukas yan? Mamaya, mga Mamaya alas magbubukas. 4. Alas 4 magbubukas. Oo. Oo ka.
Mamaya magbubukas. Alas 4. Mamaya magbubukas. Alas 4. Oh, alas 4. Sabog. Alas 4 magbubukas. Oh. Sige, mamaya na lang. Alas Oh. 4. Oh, Alas 4. yeah. Babalik ako. Oo nga. Ano ba bibili mo? Bibili sana ako ng ng Mighty. Oh. Ano ako ng Mighty? Yung sigarilyo. Oo. Bibili sana ako ng ng Mighty. Oh, Ano eh, ko sarado ng ba? Mighty, yung sigarilyo. Bibili ko ng sigarilyo. Oo nga! Sigarilyo na Mighty. Mighty! Yung Mighty. Sarado. Oh, sarado. Sarado. Sarado pala. Oo nga eh. Napansin mo, sarado, pre. Isang minuto yung video. What the fuck? Ay, nako. Yan yan pag nasobrahan ka sa pag-joke sa'yo ni Sasuke. Yan, mangyari sa'yo. Sunod! なぜ弱いか Tap, Sasuke. Tama na. Mas malakas pa sa Sharingan ng tap na technique. Bayan ko'y tanging ikaw. Alam mo, natatawa na lang ako sa lahat kasi sobrang beta sa akin itong Sasuke na to. Magsasawa rin ako nito kayo mag-alala. For now, sakala at bugbog na ang dignidad ni Sasuke sa buong Pilipinas. So, Sasuke, kaya mo yan, ipaglaban mo ang iyong angkan. Patay na eh! Dead meme na si Victor. Tama na, patulogin nyo na siya. Nananahimik na si Alden. Hindi kaya nakapangyarihan ni Victor ang Uchiha Clan. Hindi to totoo. Mas malakas si Sasuke kaysa kay Victor. なぜ弱いか Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. Effects pa lang talo na. Sunod! Tinder, it's a man. Edward Mordrake na fake, hindi naman totoo. Mag-research kayong mga hayop kayo. And syempre, pinakamamala si Cara Mia. Tignan mo, Mia. Mga Kara. Pau Ed 2019, yung pinakabagong teleserye ng GMA. Maraming salamat. Anong ginawa niyo sa akin? Joyce! Ba't ka ganyan? Yu Karina Yunus. Well, tapos na eh. Maid sama Kimuchi Daisuke nandayo, bla bla. Sunod, from Rafa Peps. Tamang konsat lang. Oh, Mia nasa ano siya, nasa likod, nasa jungle, nasa likod ng mga karton, nasa likod ng tunnel. Oh, flashbangin mo na yan, flashbang. From Yuri D. Totoo ba to? Seryoso, totoo ba to? Parang feeling, di ba to sa American Horror Story? Kasi meron dong dalawa rin yung ulo eh. Doon nagsimula yun eh, with Edward Mordrake as part of the lore. Pero alam naman natin na fake yun. Merong mas totoo doon at pag 2,000 likes tong video na to, gagawa ako ng mas in-depth na research dyan na totoong merong ganun at kung ano yung mga terms and shit. sunod! No, I'm gonna say, patapos na yung video eh. Dr. Pepe, tama na. I'm gonna say the end, punyet ha! なぜ弱いか News that matters. Okay lang yan. Hindi naman siya news eh. Parang vlog lang siya eh. So, kung mayroon man talaga legit na news site na hindi balitang ina, naiintindihan ko pa. It's for the views. Okay? Naiintindihan ko. Kailangan ko lagi natin ng views. From Elizerzer. Ay, ako kilala ko yan. Ganyan ko yan kamahal ha. Nakakapanghina. Kahit anong drawing, kahit anong mannequin, kahit anong meme, makikita ko yan. Ganyan talaga ang first love. Sunod! Yes. Basa tubig, mainit ang apoy. Hindi siya nag-stop, siya ay nag-move. Hindi ko maalala tong unang-una daw. Ano nga ba yan? Earth, Water, Fire, Vision. Ng mga tae? Ano yun? Hindi ko maalala. Link nyo nga, i-comment nyo nga kung ano tong nasa una. Hindi ko to maalala eh. From Joaquin Flores. Joy. Gising na. Matulog na tayo. Palang puta. Ay, isipin mo na nanaginip siya ng Cara Mia, di ba? Binabangungot siya. Tinulungan na siya ng kanyang kaibigan na gumising. Hindi nyo kasi naiintindihan. Kailangan dalawa rin ang ulo nyo para ng Cara Mia. Sunod. Boy. B-boy. Boy. Oh, matulog na ta. Ano pa meron sa ganun joke? Mga sadista tayo. Gusto natin nakikita naghihirap yung mga kasama natin sa bahay, mga kaibigan natin. Ito siguro yung anak nung pinapagtripan kanina, di ba? Pinasa niya, di ba? Pinasa niya yung sama ng loob niya. Ilang taon na nakaraan. Maraming salamat. Sunod! From Richard August. Words that forever change the beat. I can't want Batang National Return. Puro iyot lang ang alam. Tama na, papabihan channel po kami dito. No comment. Sunod from Dan Binarao.
Fast and the Furious, man. Fast 8 to. Ha? Grip eh, no? Nag-drip. Lakas ng preno, parang wala lang. Ganyan! Ganyan ka sa mga Pilipino kung mayroong mga foreigner dyan na nanonood na nakakaintindi ng Tagalog. Ganyan katindi ang mga Pilipino. Parang wala lang, on your way. Sa Amerika, mag-ano yun, makakasuhan ka pa. Dadaan ka pa sa tamang proseso ng hustisya. Dito walang ganun. Life and death experience na araw-araw na nararanasan sa Pilipinas yan. Diretso ka na agad. Back on the grind, mga ungas. Woo! From alamat ng Pisky. Ano, hindi kami nagpagamot na dahil wala na kami. Hindi, ayusin natin yan. Tapos yung kamay, may tinatawag na prosthetics, pwedeng lagyan ng artificial hand. So makakalakad ka na parang normal. Yun nga lang, wala na si Manoy. May dila naman po, sir. Frederick De Serra, 68 years old na may ikaw, ano ka? Ilang taong ka na? Hindi mo pa ari ang universe? Kailangan makailang planeta ka muna. Ito buong universe na wala kayo, talo kayo dyan. Bakit hindi ako nagmamay-ari ng mundo? Kayo nagmamay-ari ng mundo ko. Upo, basa ka na. Sunod. Oh, yeah. No, pwede. Tama na. Mapabiyat child po ito, ibig sabihin lang yan. Ang ganda nung comeback ni Andrea. Diba, parang wala lang. Diba? Wow! Yay! Diba? Paano tayo pampamilya dito? Ano lang yun, wholesome, na genuine, pristine conversation between man and woman. Sunod! Canon Rock by Tatay Digo. Yes! That's my president! Yeah! Ano ka? Yeah! Parang sa shabu! Hype! Hype for ma... Hype! Hype para sa presidente ko, man! Ganyan ka-talented na aming mga presidente. Hindi nyo naiintindihan. Sunod. From John Bere. Show Bolivar. Huwag mong subukan. So witty nga naman. Ganon ka-talented na aming presidente. Instant trigger niya, that instant trigger finger sa finger skills niya. From Laurelyn. Ang ina mo, bastos ka. Tingnan niyo, kuya, oh. Nakalabas yung Huwag mong eto. subukan. Ito, tingnan niyo. Tingnan niyo. Ba't nilalabas mo? Huwag mong Ayoko na ma-demonetize, tama na. Kailangan ko i-censor lahat yon. Sunod, maraming salamat. Master Wendell. Parang ang sirabi. Brad, tumayo ka dyan. Yung luluran yan, sinisira mo pagkalala. Wag! Huwag ganyan. Tumayo ka. Huwag kang umiyak-iyak dyan. Load ka pa. Tunay na lalaki nga naman. Paano tayo lalaban pag ganyan tayo ka-inlove? Iginawa mong santo. Ginawa mong santo si ate. From Gwen at Jewel. Girls, sina Jake at Finn the dog ng Adventure Time. Sina Jake at Finn the dog. So close nga naman. Malapit na. At magiging kaldereta at ulam ngayon si Finn, di ba? So I'm around slow and singing in the dark. Yes! Joji, dati ko laba cover, crossovers nobody asked for. Drop the bass! Sobrang iconic talaga yung part ng sayo na yun. Yung gumaganon-ganon, tapos dumadahan-dahan. So maraming salamat sa mga manonood. Hindi ko alam yung ginawa ko, sa totoo lang. Gusto ko lang gawa ng video kasi wala akong magawa. Siyempre huwag niyo kalimutan like, share yun sa mga dante yung friends. And siyempre huwag niyo kalimutan subscribe. Paulul out. Ang isipan sasayan o agam. Siniskwela, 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 hey. Siniskwela, siniskwela,